Do we need men? Do we... No need! Akin manod! Do I hide? It's okay!
Ang hirap maging tatay. Ang hirap maging tatay, nanay. Hello. Do we need Pepe? No, Pepe. I don't know what are you talking about. What is the connection of Pepe? Come here. I'll show you the Pepe. Come here and sit there, and then I will show you the Pepe. I will like this. After that, you show the Pepe. Ang hirap ng buhay ng isang mahirap. Where are you? Hello, cool kid. I'm tired. My hand. Tumawag ang grocery. Hindi daw madi-deliver ang
order ko. So ngayon, after ko magputol ng kahoy, ay pupunta pa ako. Mamimili pa ako pagkatapos ko magputol ng kahoy. Huwag mo kong guluhin, Buda. Hindi kayang biyakin. Where are you? Shout out! Oh, kayo naman. Pagod na ako.
Kuya Sandray! Tuhan mo! Alis lang kayo dito. Hi! Kaya kayo, pag mag-aasawa kayo, kailangan marunong magsibak. Para pagdating nyo, nakaluto na. Kaya natin to. Silent reader kayo, ah. Dito atin si Sandray. Huwag na nagla-live ako, lumayas ka.
Pagkapagod. Hello po. Magandang hapon. Pagod na ako. Kayo naman. Kayo naman. Lah, muntik pa kayong tamaan. Ayan o, tumalsik sa inyo. Last. May kalyo na. Ay, yun. Ay. Yan. Ano mo lang, busy na nga. Oh, sarap mo sa sabat dito. Ah? Lah. Takpan mo na, ha?
Ang kamay ko, oh. Ayan oh. May bakat na ng dugo. Mamaya putok na to. Ayan. Putok na yan mamaya. Wala kasing gloves. Mahina naman yung pwersa pag medyo iganon ko. Sabi mo nga, pagkatapos paliligo ka na. Wala tayong panggatong, ah. Tapos maglalaro na ako ganun. Wala tayong panggatong, mandong. Palayas ka na dyan. Sasain na tayo. Asan ka? Matigas. Ayoko na. Gigil mo ako, ah. Ayoko na talaga.
Hello! Pagkatapos ko magsibak, ay maggagatong na tayo. Ayan. Palingas na ba? Taong naliga. Tawid tsura ko, oh. Kaya lang na nakakita. Tingnan yung ginagawa ko. Ayan. Oh. Drek! Magano ka ng kanin, anak? Magano ka ng kanin?
Ah! Ganda ng kalan namin, no? Super kalan yan. Super kalan. Kahit magluto ka ng baka dito, sarap. Kasi kahoy lang gamit natin. Diba? Oh. Oh. Diba? Ito na yung sasaing natin. Kanin. Sarap pagluto pag kahoy. Wala pong problemahin. Yan! Salamat sa inyong panonood. Nagbahay yung dugo. Pag sibak ko, sakit. Hirap talaga maging tatay at saka nanay. Kayang-kaya yan. Kaya sabi nga nila ang nanay ay Power Ranger! Joke lang. Nakakapagod din kayo. Pero natutuwa ako kasi dami ko na kahoy. Yeah! Dami ko na si Bak! Ang dami kong nasibakara. Ang dami ko ng panggatundaan. Yan. Oh. Yan. Thank you sa inyong panonood, guys. Bye-bye na. Salamat. Pa-like and subscribe sa aking channel at mag-iwan ng comment. Para naman alam ko kung sino-sino kayong mga nandyan. Silent viewers lang kayo naganap ba? Pero salamat. Kayo nga mag-ihip, aro. Apoy na. May na guys, saliligo ako. Pawisan man, ang baho pa. Bye-bye. Salamat sa panonood.